Muli po kaming nagagalak na kayo yung makasama namin ngayon. Tayo po ay nasa ikasampung topic na ng ating lesson quarterly. Nasa unang Sabado po tayo ng June. Babatiin po natin ang mga pangalang ito. Lexis Lorilla, Meli Vargas, Gina Malate, Moses Albuera ng Botolan, Sambales, Rasak Mumen ng Ramadan, Mubarak, Maylin Yabe. Lloyda Pilipinas ng Europe, Lily Tolentino, Jean Ganoy, Annalyn Visto, Rolin Bonsa, Almar Elorde, Honilet Mercado ng Rockville, Valenzuela City, Antonio Panesa, Betty Belyones, June Betmodes, Virgilio Llaneses, June Tengalen, uh, Crisia Corales, Nelson Tibuso ng Buracay, Seventh-day Adventist Church, Edna Ventura ng Dakuykoy, uh, Josue Belavito, Jess Barnedo, Davy Perdon, Mary Nor Bascogen, Ira Lansangan. Kami po'y natutuwa na kayo po'y muli nating makasama sa araw na ito. At ngayon po sa atin pong pag-aaral, mga huling pandaraya ni Satanas. Pero sa tayo po'y muling hingi ng patnubay ng ating Panginoon. Pastor Pedon. Tayo po'y manalangin. Ama po namin banal, sa oras pong ito, kami po'y samasamang lumalapit sa iyo na nagpapasalamat, pinupuri at pinasasalamatan ka sa iyong patuloy na pamatnubay, mga pag-iingat, mga pagpapala na patuloy mong ipinagkakaloob sa amin. Salamat din po sa pribilihiyong ito na kami makapag-aral ng iyong banal na salita upang higit na makilala ka at higit na malaman kung ano ang iyong mga kaluuban upang kung magkagayon ng banal, kami ay makagawang ayon sa iyong banal na kaluuban at magkaluob ng kagalakan sa iyong puso. Amang banal, aming pong pakiusap, linisin po nawa ang aming puso't isipan, patawarin kami sa aming mga kasalanan upang walang maging hadlang sa pagdaloy ng paumatnubay ng banal na espiritu at sa pagpapalang iyong inilaan para sa bawat isa sa amin. Pangunahan po nawa kami at pagkaluban ng karunungan, pangunawa na nagbubuhat dyan sa iyo sa kaitaasan, upang amin pong makitang maliwanag ang katotohanan na nais mong ihayag sa amin at nais mong aming maisakabuhayan at maibahagi sa iba upang marami pa ang aming uh, madala sa iyong banalapanan upang ikay sambahin, purihin at pasalamatan at tanggapin ang aming Panginoon bilang taga kanilang tagapagligtas. Amang Banal, salamat po sa iyong pagpapatawad. Salamat po sa katiyakan na kami iyong susubaybayan at pangungunahan. Salamat po sa patuloy na biyaya na iyong pagkakaloob sa bawat isa sa amin. Pinupuri ka po namin at pinasasalamatan sa ngalan po ng aming Panginoong sa Amen. Okay, ngayon po naman ating uh, pag-aaralan ang ating susing talata sa Juan 17.17. 17. Pabanalin mo sila sa katotohanan, ang salita mo ay katotohanan. Isang napakagandang umaga na ang mga tao ay nagulat sa bigla ang pagkamatay ng marami sa Chicago. Nangyari ito matapos na ang mga may karamdaman ay uminom ng gamot na Tylenol. Nang ito ay pag-aralan, natuklasan na ang gamot ay may potassium cyanide, isang matapang na lason. Sa hindi maunawa ang pangyayari, hindi malaman kung sino ang naghalo nito sa gamot. Katulad ng sinasabi sa aklat ng Apokalipsis, may nakalalasong doktrina ang ipinapasok sa doktrina ng Kristiyano. Subalit ang Panginoong Hesus ay may lunas laban sa mapamuksang aral na ito, ang mensahe ng tatlong anghel. Sa pag-aaral na ito ay ating tutuklasin hindi lang ang gawain ng babilonia, kundi ang tiyak na lunas ng Panginoon sa laso ng maling pananampalataya. Narito pa ang mga katanungan na ating pong pag-uusapan ngayon number one, sino-sino ang, mada, ang, madadaya ni Satanas? Pangalawa, anong pangdaraya ang gagamitin ni Satanas sa mga huling araw? Pangtatlo, maliban sa turo ng immortality of the soul, ano pa ang kasalanang mula sa, sa Babylonia? Number four, ano ang panawagan ng Diyos sa kanyang bayan mula, sa, mula pa noon? At panglima, ano ang napakahalagang panawagan ng Diyos? Sino-sino ang mga madadaya ni Satanas, Pastor Perdon? All right, tingnan muna natin kung ano ang siya sa banal na kasulatan na gawain at uh, palalaganapin ni Satanas sa sanglibutan ito. Tingnan po natin sa Apokalipsis 12:9. Ano ang sinasabi? At itinapon ang malaking dragon, ang matandang ahas, ang tinatawag na Diablo at Satanas, ang mandaraya sa buong sanglibutan Siya ay itinapon sa lupa at ang kanyang mga anghel ay itinapon kasama niya. So, maliwanag po sa sanglibutan ito, narito si Satanas. Narito ang kanyang mga anghel at kanilang dadayain ang buong sanglibutan. Kaya't ang ating Panginoon ay mayroong payo upang tayo ay huwag madaya. Tingnan po natin dyan sa sinasabi sa Apokalipsis 14.12. Narito ang panawagan para sa pagtitiis ng mga banal sa mga tumutupad ng mga utos ng Diyos at humahawak ng matatag sa pananampalataya ni Yesus. So mayroon po dalawang bagay na sinasabi sa talatang ito. Una, Kinakailangang magtiyaga tayo na ating sundin ang mga utos ng Diyos Yan ang number one Kinakailangang pakatanda natin ang mga kautosan ng Diyos at ating sundin Pangalawa, ang wika diyan Kinakailangang panghawakan nating matibay ang pananampalataya ni Jesus Sapagkat mayroon pong dalawang uri ng pananampalataya na itinuturo sa sanglibutang ito Tingnan po natin sa Santiago dos at 20 ang sinasabi sa isang uri ng pananampalataya. Sumasampalataya ka na ang Diyos ay iisa, mabuti ang iyong ginagawa. Ang mga demonyo man ay sumasampalataya at nanginginig pa. Subalit, nais mo bang malaman o taong hangal na ang pananampalataya na walang gawa ay baog? So mga minamahal, maliwanag po. Ang sinasabi sa Apokalipsis 14.12 kinakailangan panang na natin, panghawakan natin, ang pananampalataya ni Jesus. Sapagkat mayroong isang uri ng pananampalataya na kasuklam-suklam sa Diyos, ang pananampalataya ng mga jablo, Ha? Nang wikaryan, nananampalataya, nanginginig pa, subalit hindi sumusunod sa mga kautusan ng Diyos. Wala, hindi mo makita sa gawa. Puro ngawa. Ito, paulit-ulit ko po pa, itong nababanggit sa ating pag-aaral hindi mahalaga kung ano ang ating ginagawa. Ang mahalaga, ano ang ating ginagawa. Sapagkat ang pananampalataya, na kagaya ng pananampalataya ni Jesus na marapat nating panghawakan, marapat nating panangnan at ating isa kabuhayan ay yung pananampalataya na hanggang kamatayan, handang sumunod sa lahat ng kaluuban ng Ama sapagkat naroon ang pag-ibig, naroon ang pananampalataya, naroon ang pagtitiwala sa Diyos. So yan po ang napakahalagang dapat natin pakatatandaan. Okay po. Uh, ngayon naman po sa pangalawang tanong, anong pangdaraya ang gagamitin ni Satanas sa mga huling araw? Yan. Ito po. Uh, natanda po ninyo yung ating talatang sa ulohin, pakabanalin mo sila sa katotohanan ang salita mo'y katutuhanan. So ang ibig sabihin, kinakailangan na lahat ng ating pinananangnan ay yung nakikita sa salita ng Diyos. Sapagkat ito ang katutuhanan. So titignan po natin sa Apokalipsis, Deesais ano ang gagawin ni Satanas? At nakita kong lumabas sa bibig ng dragon at mula sa bibig ng halimaw at mula sa bibig ng bula ang propeta ang tatlong espiritong karumaldumal na gaya ng mga palaka. Sila mga espiritu ng mga demonyo na gumagawa ng mga tanda. Pumupunta sa mga hari ng buong daigdig upang tipunin sila sa digmaan ng dakilang araw ng Diyos na makapangyarihan sa lahat. So, maliwanag po, mula sa bibig ng dragon at mula sa bibig ng hayop, yung mga espiritong karumal-dumal, mga espirito ng mga demonyo. Ito po ang gagamitin yung mga paniniwala sa mga espirito na ng mga kababalaghan. At ang nasa likodan po nito ay ang Diablo. Napakaliwanag po na sinasabi sa banal na kasulatan. Kaya kinakailangan na tayo ay manindigan sa sinasabi ng kasulatan. Kagaya ng uh, ang tao kapag ka namatay, ang wika, wala nang nalalamang ano paman. Kahit ang kanilang pag-ibig, kahit ang kanilang pagkagalit, wala na. Hindi na nila nakakalimutan na. Subalit, so, ang dragon, Si Satanas at ang hayop, yung kanyang instrumento sa sanglibutan ito, ituturo na ang tao pag namatay, hindi na mamatay kundi mayroong espiritu na lumalabas. At ito yung espiritu ng uh, mga demonyo ang wika. Tingnan pa natin sa Apokalipsis 18, 2 at 23. Ang sabi po dito, at siya sumigaw ng may malakas na tinig, na sa sabi, bumagsak-bumagsak ang dakilang Babylonia, Ito'y naging tirahan ng mga demonyo pugad ng bawat espiritong karmaldumal, at pugad ng bawat karmaldumal at kasuklam-suklam ng mga ibon. At ang liwanag ng ilaw na hindi natatanglaw pa sa iyo at ang tinig ng lalaking ikakasal at ng babaeng ikakasal ay hindi na maririnig pa sa iyo. Sapagkat ang mga mga ngalakal mo ay dating mga pangunahin sa lupa sapagkat dinaya ng iyong pangkukulam ang lahat ng mga bansa. So, maliwanag po talagang mga espiritu ang gagamitin at tatandaan mga makapangyarihan sa lupang ito ang mamumuno magtuturo ng aral na ito ng tungkol sa mga espiritu, mga pangkukulam. Yan po ay lahat nagmumula sa bibig ng dragon na kanyang ipinasa doon sa makapangyarihan na sinisimbuluhan ng hayop at yun ang ituturo at ipandaraya sa buong sanglibutan. Kaya ang sabi po sa Apokalipsis 14.13 ay dapat nating pakatatandaan. Ang sabi po at narinig ko ang isang tinig mula sa langit na nagsasabi, isulat mo ito, mapalad ang mga patay na mamatay sa Panginoon mula ngayon. Oo, sinasabi ng Espiritu, sila'y magpapahinga sa kanila mga gawa sapagkat ang kanila mga gawa ay sumusunod sa kanila. So, maliwanag po ang mga namatay kay Kristo ay mamamatay na magpapahinga sa kanilang mga gawa. Wala na silang ano pa mang gawa na gagawin. Kaya kapag ka mayroon tayong nakita na kahawig ng larawan ng ating mahal sa buhay na namatay na o ating kakilala at sabihing nagkaroon ng apparition, pakatatanda po natin, yan ay doktrina na nagmumula sa dragon, hindi galing sa Diyos. Sapagkat so, napakaliwanag po, ang banal na kasulatan nagsasabi na ang patay wala nang nalalamang ano paman. Ang katotohanan, ang Panginoon ay muling babalik. Kung kagaya ng sinasabi na yung mga banal pag namatay ay diritsyo na sa langit, bakit pa ang Panginoon babalik? Bakit hindi na lang niya mamatay lahat at uh, pumunta roon sa kanya, at bakit pa maghuhukom kung sila ay diretso ng papasok sa langit? At yung masama ay diretso na sa impyerno, bakit pa maghuhukom? Ano pang huhukuman? Hindi <laughs> po ba? Napakaliwanag, kinakailangan maging uh, uh, talagang gagamitin natin yung tinatawag nating common sense. ano po? Pagdating sa mga turo at aral na katulad nito. Pang-tatlo po nating katanungan, maliban sa turo ng immortality of the soul, ano pa ang kasalanang mula sa Babylonia? Okay, tingnan natin dyan sa Ezekiel 8 sapagkat ito po yung panahon ng Babylonia. Tingnan natin kung ano ang sinasabi. At dinala niya ako sa loob ng bulwagan sa bahay ng Panginoon at narito. Sa pintuan ng templo ng Panginoon sa pagitan ng malaking pintuan at dambana ay may 25 lalaki na nakatalikod sa dako ng templo ng Panginoon at nakaharap ang kanilang mukha sa dakong silangan at kanilang sinasamba ang araw sa dakong silangan. So, maliwanag po, 'yung pong pagsamba sa araw yun ay itinuro ng Babilonya at sinunod ng mga taga-Huda, taga-Hirusalem. Kanilang ginagawa ito at nasuklam ang Panginoon sapagkat sa halip na sambahin yung Diyos na makapangyarihan sa lahat, sila ay nakataliko doon sa templo at nakaharap sa araw at doon sila sumasamba sa araw. Alam po ninyo, ito yung pinagmumulan nung ating kinagisnan ngayon na Sunday Worship sapagkat yung Sunday ay ibig sabihin niyan galing ito sa salitang solis di o araw ng araw na pinapahalagahan. Kaya nung panahon ni Konstantin, uh, inilipat yung uh, pagpupuri sa araw ng linggo sapagkat ito yung pinakadakilang araw sa mga pagano. Sapagkat naniniwala sila na ang pinakadakilang Diyos ay ang araw. Kaya... Una, sa kalendaryo sapagkat ito para sa kanila ang the best. Kaya diyan po nag-umpisa yung pagkakaroon ng pagpapahalaga sa araw ng linggo na na natin na gano'n na ang nakikita natin sa ating kapalibutan. Tingnan pa natin sa ikalawang hari, 23.5 pagkatapos ay 11. Ano ang sinasabi? Kanyang tinanggal ang mga paring sumasamba sa mga Diyos-Diyosan na itinalaga ng mga hari ng Huda na magsunog ng insenso sa matataas na dako sa mga lungsod ng Huda at sa mga palibot ng Jerusalem. Gayon din niya ang mga nagsusunog ng insenso kay Baal sa araw, sa buwan, sa mga tala at sa lahat ng hukbo sa mga langit. Kanyang inalis ang mga kabayo na itinalaga ng hari ng Huda sa araw na nasa pasukan ng bahay ng Panginoon sa tabi ng silid ni Nathan Melek na iyon na iyon ko na nasa looban at sinunog niya sa apoy ang mga karwahe sa araw. So, maliwanag po ang sinasabi. Pagsamba sa mga larawan, mga ribulto, kasama ng pagsamba sa araw pagsamba kay Baal. Ito po yung mga gawain, ito ang mga aral na nagmula doon sa Babylonia at ito ang nangyayari sa modernong Babylonia sa kapanahunan nating ito at bago dumating ang ating Panginoon, pagpapahalaga sa mga ribulto, pagpapahalaga sa araw ng araw na pinakapanahon para pagsamba. Kaya ito po ang magiging pinakamalaking uh, suliranin at pinakamalaking challenge sa ating pananampalataya. Una, ay yung patungkol sa araw. Ha? Alin nga ba ang tamang araw ng pagsamba sa Panginoon? At yung bang mga ribulto, yung mga larawan, mahalaga ba yun? Maliwanag po ang sinasabi, ito ay kasuklam-suklam sa harapan ng ating Panginoong Diyos. At ngayon po naman sa pang-apat nating katanungan, ano ang panawagan ng Diyos sa kanyang bayan mula pa noon? Yan. Ito po ay medyo mahaba-habang talata, pero mas maganda po na talagang uh, tingnan natin mabuti ano ang siya sa Ezekiel 21 hanggang 21. Sapagkat so, pagkata uh, napakahalaga na ito ay ating maunawaan. At ng ikasampung araw na ikalimang buwan, ng ika ikapitong taon, ang ilan sa matatanda ng Israel ay dumating upang sumangguni sa Panginoon. Sila ay umupo sa harapan ko, at ang salita ng Panginoon ay dumating sa akin na sinasabi, "Anak ng tao, magsalita ka sa matatanda ng Israel at sabihin mo sa kanila, Ganito ang sabi ng Panginoon Diyos, Kayo ba'y pumarito upang sumangguni sa akin? Habang ako'y nabubuhay, sabi ng Panginoon Diyos, hindi kayo makakasangguni sa akin. Hahatulan mo ba sila, anak ng tao? Hahatulan mo ba sila? Ipaalam mo sa kanila ang mga kasuklam-suklam na gawa ng kanila mga ninuno. At sabihin mo sa kanila, ganito ang sabi ng Diyos, Nang araw ng aking piliin ng Israel, sumumpa ako sa binhi ng sambahayan ni Jacob at nagpakilala ako sa kanila sa lupain ng Ehipto. Sumumpa ako sa kanila na sinasabi, ako ang Panginoon ninyong Diyos. Nang araw na yun ay sumumpa ako sa kanila na ilalabas ko sila sa lupa, lupain ng Ehipto sa lupain na aking hinahanap para sa kanila, Lupain dinadaluyan ng gatas at pulot, na siyang pinakamalwalhati sa lahat ng lupain. Sinabi sa so kanila, Itakwil ninyo ang mga bagay na kasuklam-suklam na ninanasa ng inyong mga mata. Bawat isa sa inyo, huwag ninyong dungisa ng inyong sarili sa mga diyos diyosan ng Ehipto. Ako ang Panginoon ninyong Diyos. Ngunit sila'y naghimagsik laban sa akin at hindi nakinig sa akin. Hindi itinakwil ang bawat isa sa kanila ang mga kasuklam-suklam na bagay na ninanasa ng kanilang mga mata. O tinalikuran man nila ang mga Diyos-Diyosan sa Ehipto at inisip kong ibuho sa kanila ang aking puot at uubusin at ubusin ko ang aking galit laban sa kanila sa gitna ng lupain ng Ehipto. Ngunit ako'y kumilos alang-alang sa aking pangalan upang ito'y huwag malapastangan sa paningin ng mga bansa na kinaroroonan nila. Na sa mga paningin nila ay nagpakilala ako sa kanila sa paglabas, paglalabas ko sa kanila sa lupain ng Ehipto. Sa gayo inilabas ko sila mula sa lupain ng Ehipto at dinala ko sila sa ilang. At ibinigay ko sa kanila ang aking mga tuntunin na itinuro ko sa kanila ang aking mga batas na kung saan din tao ay mabubuhay. Bukod dito, ibinigay ko rin naman sa kanila ang aking mga sabat bilang isang tanda sa pagitan ko at nila upang kanilang malaman na ako ang Panginoon na nagpapabanal sa kanila. Ngunit ang sambahayan ng Israel ay naghimagsik laban sa akin sa ilang. Sila'y hindi lumakad ng ayon sa aking mga tuntunin kundi kanilang itinakwil ang aking mga batas. Na kung sundin ay mabubuhay ang bawat isa at ang aking sabat ay kanilang lubhang nilapastangan. At inisip kong ibuhos ang aking poot sa kanila sa ilang upang ganap silang malipol. Ngunit ako'y kumilo sa langalang sa aking pangalan upang ito'y huwag malapastangan sa paningin ng mga bansa na sa paningin ng mga iyon ay aking inilalaba, inilabas sila. Buko dito'y sumumpa ako sa kanila sa ilang na hindi ko sila dadalahin sa lupaing ibinigay ko sa kanila, lupaing binubukala ng gatas at pulot na siyang pinag pinakamaluwalhati sa lahat ng lupain sapagkat kanilang itinakoy lang aking mga batas at hindi lumakad sa aking mga tuntunin at nilapastangan ang aking mga sabat sapagkat ang kanilang puso ay nagsisunod sa kanilang mga Diyos-Diyosan. Gayon may iniligtas sila ng aking mga mata at hindi ko sila nilipol o ginawan man sila ng lubos na katapusan sa ilang. At sinabi ko sa kanilang mga anak sa ilang, huwag kayong lumakad sa tuntunin ng inyong mga ninuno o din man ang kanilang mga batas o dungisan man ang inyong sarili sa kanilang mga Diyos-Diyosan. Ako ang Panginoon ng inyong Diyos, lumakad kayo sa aking mga tuntunin na maging maingat kayo sa pagsunod sa aking mga batas. Inyong ingatang banal ang aking mga sabat upang ang mga yun ay maging tanda sa pagitan ko at ninyo. Upang inyong malaman na akong Panginoon, na akong Panginoon ng inyong Diyos. 21. Ngunit ang mga anak ay naghimagsik laban sa akin. Sila hindi lumakan sa aking mga tuntunin at hindi naging maingat na isagawa ang aking mga batas na kung gawin ng tao ay mabubuhay, kanilang nilapastangan ang aking mga sabat nang magkagayo inisip kong ibubuhos ang aking puot sa kanila at ubusin ang kanilang ang ng aking galit laban sa kanila sa ilang. So maliwanag po Marami mga bagay ang kasuklam-suklam sa Diyos. Una, ang pagsamba sa mga larawan. Pangalawa, ang pagsalangsang sa mga kautusan ng Diyos sapagkat sinasabi ang kautusan ng Diyos ay pawang para sa kanilang ikabubuti upang lumawig ang kanilang buhay. So ang Panginoong Diyos po nagbigay ng kanyang mga palatuntunan, ng kanyang mga kautusan para sa kabutihan ng tao. So, lahat po ng kautusan ng Diyos ay ibinigay para sa ikabubuti ng bawat isa na kanyang minamahal. Datapwat dahilan sa kakulangan nila ng pananampalataya at pagtitiwala sa Diyos, hindi nila ito sinunod. Tatanda po natin, yung pagsunod sa kautusan, hindi po sa pagkatayo ay legalistic. Hindi po. Yan ay sinasabi ng Banalakasulatan, yan ay para sa ating ikabubuti. Para tayo'y mabuhay. Ayaw ng Panginoon na tayo ay namamatay. Ayaw ng Panginoon na tayo ay nagkakasakit. Ayaw niya na tayo ay nagkakaroon ng maraming problema. Ang gusto niya, tayo ay mabuhay na masaya, mahabang buhay, at sa katapusan, bibigyan niya ng wala ng kamatayan. Buhay na, hindi na mamamatay. At ang pangatlo, yung paglapastangan sa sabat. Ang sabi ng Panginoon, ibinigay ko sa kanila ang aking sabat. Sabat po ito ng Panginoon. Sabat para sa atin. Sa upang ating makilala na siya yung nagpapakang banal sa atin. So dito po, napakaliwanag. Hindi po tayo nangingili ng sabat sapagkat gusto nating magpakabanal. Kundi tayo'y nagtitiwala na ang Diyos ang magpapakang banal sa atin, hindi po tayo. Tayo ay sumusunod dahilan sa pag-ibig, dahilan sa pananampalataya na siya ay Panginoon nating Diyos. Paulit-ulit po ang nasasabi ng Panginoon, ako ang Panginoon ninyong Diyos. Ibig sabihin, nagmamahal siya sa atin. Hindi po tayo sumusunod para tayo itanggapin ng Panginoon, tayo'y sumusunod sapagkat tinatanggap natin na siya ay Panginoon natin. Tatandaan po natin yan. Ang kautusan ibinigay, hindi para tayo ay tanggapin ng Panginoon. Tayo ay minamahal ng Diyos, kaya ibinibigay yung kautusan. Ayaw niya na tayo ay napapahamak. Ayaw niya na umiikli ang ating buhay. Ang gusto niya, happy ka. Happy tayong lahat malusog at banal. Okay po, at ngayon po sa panghuli nating tanong, panglima, ano ang napakahalagang panawagan ng Diyos? Yan, tingnan natin sa Apokalipsis 184 5 kung ano ang sinasabi. At narinig ko ang isa pang tinig na mula sa langit na nagsasabi, magsilabas kayo sa kanya bayan ko upang huwag kayong madamay sa kanyang mga kasalanan at huwag kayong makabahagi ng kanyang, sa kanyang mga salot. Sapagkat ang kanyang mga kasalanan ay nagpatong-patong na, umabot na hanggang sa langit, at natatandaan ng Diyos ang kanyang mga kasalanan. So, ang pakiusap ng Diyos, ang kanyang panawagan, lumabas kayo sa kanya, bayang ko. Sapagkat napakarami po ang nasakop na pa sa ilalim sa kapangyarihan nitong sinisimbuluhan ng hayop. Data po at yung mga nasa ilalim na yun, alam ng Diyos na mayroong mga taong ang puso talaga ay sinsiro na para sa Diyos. Lamang, hindi nila alam na yung palang kanilang kinagis ng pananampalataya ay hindi yung pananampalataya ni Kristo, kundi ang pananampalataya ng Diablo. Kaya kinakailangan sila'y matawagan na lumabas. Sa pagkatangwika, ang kasalanan nito ay talagang umabot na sa langit at talagang naging kasuklam-suklam na sa Diyos. Ano ba yung kasalanan? Tingnan nga natin sa unuhan, 3.4. Ang sino mang gumagawa ng kasalanan ay lumalabag din naman ng kautusan at ang kasalanan ay ang paglabag sa kautusan. So, maliwanag po. Magmula pa roon sa Babylonia nung una, ang paglabag sa kautusan ng Diyos, ito na ang kasalanan. At hanggang sa ngayon, ito pa rin ang isyo, susundin ba natin ang kautosan ng Diyos o hindi? Maliwanag po ang sinasabi ng Panginoon, narito ang pagtitiyaga ng mga banal ng mga nagsisitupad ng mga utos ng Diyos. Hindi po ito pagiging legalismo, kundi pananampalataya sa Diyos. Pagtitiwala na kapag kang Diyos nagbigay ng kautosan, yan ay banal at yan ay para sa ating kabutihan. Yun ay pagtitiwala. Kaya hindi maaaring paghiwalayin yung pananampalataya at pagsunod sa kautusan. Ang nagsasabing nananampalataya, kilala ang Diyos, data po hindi sumusunod sa kautusan, ang wika ay sinungaling. At ang katotohanan, wala sa kanya. Tingnan pa natin sa Roma 14.23. Ngunit ang nag-aalinlangan ay hinahatulan kung kumakain sapagkat hindi batay sa pananampalataya at anumang hindi batay sa pananampalataya ay kasalanan. Kahit sa pagkain daw po, kapag tayo ay kumakain na wala sa pananampalataya, yan ay kasalanan. Tatandaan po natin kinakailangan ginagawa natin ang lahat dahilan sa pananampalataya sa Diyos. Sinabi ng Diyos, ito karumaldumal. Ay, pinakuluan na namin yan. Ha? Niluto namin mabuti. Ano pang Sinabi ng Panginoon, karumalduman. Sinabi ng Panginoon, niwag mong hipuin ang kanilang mga bangkay. Manampalataya tayo. Ano mang ginagawa natin na wala sa pananampalataya, ay napakalaking kasalanan sa harapan ng Diyos. Sa pagkatang wika sa Hebreo uh, 11.6, kung walang pananampalataya, hindi maaaring kalugdan ng Diyos. Kaya yeah, kinakailangan na tayo ay nananampalataya sa sinasabi ng Diyos. Bagamat ang kanyang mga inuutos para bagang expire na, sabi nung iba, magtiwala tayo sa karunungan ng Diyos. Maring maraming mga dalubhasa magsasabi, mabuti ito, nutritious yan, maganda ito, nakakapagpagaling. Pag sinabi ng Diyos, wag huwag manampalataya tayo sa Kanya. Ano mang ating kinakain, anumang ating iniinom, anumang ating ginagawa na wala sa pananampalataya, kasuklam-suklam sa Diyos. At ang pananampalataya ay nakabase sa salita ng Diyos. Kaya ang wika, pakabanalin mo sila sa katutuhanan, ang salita mo'y katutuhanan. Maraming salita ang mga dalubhasa na laban sa sinasabi ng Diyos. Mas paniwalaan po natin ang Diyos. Okay po, at dito po natatapos ang ating talakayan sa mga katanungan. At iiwanan po namin sa inyo ang mga summary ito ng ating pinag-aralan. Number one, sino walang pananampalataya ni Jesus ay madadaya ng Diablo. Pangalawa, ang paniniwala sa hindi namamatay na kaluluwa ay isa sa mabisang pandarayang gagamitin ni Satanas. Pangtatlo, ang, pang, ang pagsamba sa araw ang pinagmula ng pagpapahalaga at pagsamba sa araw ng linggo. Pang-apat, pagsunod sa mga kutosan ng Diyos sa pamamagitan ng pananampalataya ang laging panawagan ng Diyos. At pang-lima, tawagang lumabas sa nahawang iglesia ang mga anak ng Diyos ang mahalagang gawain natin. So mga minamahal, tatanda po, mayroon po tayong gawain. Matawagan ang mga tao na lumabas doon sa pananampalatayang mula kay Satanas. Dalahin natin sa pananampalatayang na kay Kristo. Tayo po'y manalangin. Ama po namin banal, muli po kami lumalapit sa iyo na nagpapasalamat sapagkat iyo pong ihinayag ng maliwanag sa iyong banal na salita ang katutuhanan upang kami ay huwag masinsay at huwag kaming madayaan ng kaaway. O oh, mga banal, tulungan mo po nawa kami na manangan at panghawakan ang lahat ng iyong mga kautusan, ang iyong mga tagubilin, ang lahat ng iyong mga salita, sapagkat ang iyong salita ay katotohanan at wala ng iba pa kundi ang katotohanan nagbubuhat sa iyo. Marami ang mga taong sinasabing dalubhasa, subalit ang karunungan ng tao ay kamangmangan sa Diyos. Kaya tulungan po nawa kami na magtiwala sa iyong karunungan, sa iyong kalaman, sa iyong kapahayagan para sa bawat isa sa amin. Kung magkagayon, masumpungan kaming kalugod-lugod sa iyong banal na harapan. O mong banal, sa amin pong mga naging pagkukulang at pagkakasala, iyo po nawa kaming patawarin. At amang banal, kahabagan po nawa ang padagpalain ng bawat isa sa amin, ang mga kapatid na ito na patuloy na sumusubaybay, patuloy na nagsishare, at pagpalain po ang bawat mababahagi na nila ng katotohanan ng ito upang ang pananampalataya ay, pananampalataya ay sumibol at magkaroon ng uh, lubusang pagtitiwala at pagsunod sa iyong mga palatuntunan. Ito po ang aming samot hiling sa ngalan po ng aming Panginoong sa Isus. Amen. So, buhay bueno na po mga minamahal. Maraming, maraming, maraming salamat po sa inyong patuloy na pagsuway-bay sa inyong pag nito. Patuloy na paggamit nito sa inyong paaralang Sabado. Pagpalain po kayo ng Panginoon. Magsama-sama po tayo muli sa susunod na linggo.